guys! Hello, hello, hello. Ayan. Good evening. Ayan. Gabi na po. Kararating lang namin galing sa labas. At pag uwi ko ay eto, Jaran. Meron tayong mga deliveries from, teka, ganyan nga natin. Taas nga natin. Share yan. Meron na naman kami mga bagong deliveries from there, South Cotabato again. Ayan. Ito po yung second batch ng order namin kay Maureen sa live selling ulit niya. So, ulitin ko po, ang kanyang pangalan ay Maureen Pamplona by Babayen-on. Yun. So, yun yata, yun yung kompletong name niya sa Facebook. So, yan, kung gusto niyo pong mag-join sa kanyang live selling, yan po yung hanapin niyo sa Facebook. I-friend niyo lang siya. Ayan, ayusin natin. Ayan, clear ba? Ayan, so see, galing to kay Maureen Pamplona Babayen-on. Yun. Ayan, ayan. Actually guys, mas excited ako ngayon kasi yung mga dumating ngayon, ito yung mga ako ang pumili, yung mga pinili ko doon sa live selling. So, sana kasing ganda siya ng kung ano man yung nakita ko doon sa video or dun sa live selling niya. Ayan, ayan, ayan. Hindi ba balik ko? Hindi ba tabingi ito? Tabingi ba? Hindi. Teka, wait lang. Ayusin natin. Oh, wait. Parang tabingi nga. Guys, ayan, there. Lagay natin dito ng kahapon. Ayan. Okay, game na. Nabuksan na. So, ito, ayan. Wow, ayan. Another peace lily. Ano to? Peace lily, syngonium, at saka meron ditong ano. I think, hindi ako ang bumili nito, mga to. Hindi ako ang pumili nito. Parang ang dami na nating peace lily dyan, ah. Ayan, sige, Shelly. Okay, next. Tingnan natin. Asan na? Ito. Ayan, ito. So, ano kaya ito? Ano kaya ito? Ayan. Tingnan natin. Ano to? Ano to? Ano to, guys? Ano to, Orlando? Ano to? Moonlight. Moonlight. Nalilito talaga ako sa Moonlight at saka Orlando. Moonlight pala siya. Ayan, ganda. There. Parang hindi pa, wala pa yung mga yung mga akong nag-order. Sige. There's Moonlight. Okay. Ay, wow. Ito yung blue. Ayan, guys. Ito, wala pa kami nito. First time. Ang ganda, di ba? Ayan. Ano to? Blue something? Fern. Blue fern. Blue fern. Ayan, narinig mo na ba yan? Blue fern. Ayan, no? Blue talaga siya, no? Pero kasi gabi ngayon, so hindi masyadong mahalata yung pagka-blue niya. But it's actually blue. At kakaiba siya. This is blue fern. Ayan. Maganda ba? Ay, nasira. Yung isa. Nabali. It's okay. Okay, ito na. What is this? Next. Ano to? Wow. Variegated. Ano to? Pinatum albo. Pinatum? Albo. Okay. Ayan. Pinatum albo. Ayan, guys. Hindi rin ako ang nag-order nito. Marami ka palang in-order. Ang ganda. Ang ganda dito. Tingnan mo. Lalo na to. Ang ganda ng variegation nitong isang dahon na yan. Tingnan mo yan. Pinatum albo. Paano kaya nila nagagawang, ano kaya nangyayari? Ba't ba nagkakaroon ng ganyang variegation? Ang galing, diba? Next. Ayan. Talagang ayaw na tayong pag-anuhin. Ito, what's this?
eto. Eto na yung mga... Hala, bakit parang nabali ito? Ayan, ang dami nila. Guys, ayan. Ako, punasan na agad natin to kasi naku, malikabok. May may mga nasirang konting dahon. Ako, ito pa naman yung hinihintay ko. Ayun watermelon. Anong tawag dito ulit? Pepperoni. Peperomia watermelon. Peperomia watermelon. Look at it. Ganda, no? Ayan. Ganda. Ayan. Malikabok siya. Maganda. Ang ganda. Ayan. Yay! Actually, meron na kami nito. Pero in-order ko pa rin to kasi ang dami niyang dahon. Kaya lang parang yung iba medyo nabali sa biyahe. Ayan guys, ang ganda. Okay, next. Ito na. Ano to? What's this? Ah, wow! Ano to? Tibatid? Tibatid na malaki. Tibatid. Freebie ba to? Freebie. Ayan. Thank you. Thank you, Maureen. Thank you, Maureen, for the freebie. Ayan. Next. Eto na. What is this? Ay! Hindi naman, sorry. Ay, ano to? Parang kamukha siya ng sensation. 6968. 69686. Ano 69686? That's the name of that plant. Ha? Meron palang ganun pangalan ng halaman. Number 6 na. Actually guys, akala ko karamihan dito order ko. Hindi pala. Next. Ay, ito na. Wow. Ayan, nakikita ko na siya. So, sa palagay nyo, ano siya? Obviously, it is ito yung maraming, ito yung marami na siyang dahon na Adansoni. Ayun, ang ganda. Wow, yay! Ayan. Ay, ang ganda talaga niya. Hindi ako nagsisisi. Actually, kasi marami na kami nitong Monstera Adansoni. Kaya lang, sabi ko, ang ganda nitong binibenta ni Maureen na to. Kaya sabi ko, kunin na natin yan. Ang ganda. Ayan, yay! Look at that. Ayan. Paano nga ako? Papapicture ako with this. Wait, ang ganda. Ayan, diba? Yay! Ito yung isa sa mga ano ko, napili ko. Yay! Next. Ito, what is this? Ito, kaya pala, galing kasi kami sa garden. Hindi kami bumibili nito. Ay, kaya pala, bumili ka pala nito. Okay. Dalawa na yan. Strawberry ice na single tsaka Sismatoglotis walichi eye. Ang haba? Ano? Ang haba ng pangalan. Sismatoglotis walichi eye. Sismatoglotis situation. Ano? Sismatoglotis walichi eye. Tsaka strawberry ice na single. Teka lang, dahan-dahan kasi. Ano? So, ito na. Sismatoglotis walichi eye. Katmutuhan. Wait lang. Ano? Sismatoglotis walichi eye. Sismatoglotis walichi eye. Tama. Oh my God, na-perfect ko rin. Oo. Hindi ko talaga siya alam, guys. Pero para malaman nyo, ayun. Binulong lang din sa akin. Ayan. So, ito yon, no? Ang haba ng pangalan. May Syngonium Strawberry Ice. Ayan. Or pink syngonium. Ha? Ko alam. Pink syngonium. Ayan. Ayan, guys. Ayan. Strawberry ice yata. Strawberry ice. Ano ba talaga, kuya? Teka lang. Ayan, sige. Gusto ko another repotting ito. Hindi ko yan order.
Ang dami mo palang in-order, my love. Ay, ito na pala. Ito. Ay, ito. Oh my God. Nakikita ko na siya. So, Na-order mo yan. ito order ko talaga to. Oo nga. Siya yan. Talagang, siguro pang ilang order ko na to. Ayan. Oo, kasi gustong-gusto ko magkaroon nito eh. Kaya lang, take away. Ay, ew. Ano to? Teka lang. Parang may nabulok na. May konti pa rin nasira sa dahon. Pero very, very ano lang. Ayan guys, so yay! I'm happy. Happy ako dito. Sa wakas. Ganda, di ba? Ang ganda. So, ilan na yung ganito natin? Buhay naman yung iba, di ba? Ito. What's this? Naku, bukas na. Hindi na to surprise eh. Yan! Wow! Ay! Ano to? Freebie. Freebie. Iba to, Antorium to eh. Pero mahal to ah. Freebie niya? Kasi dami natin order. Talaga? Mahal to. Anthurium black foliage. Yan. Ang ganda guys. Freebie niya to. Maureen, totoo ba to? Freebie? Tingnan mo nga kung freebie niya to. Oo, freebie. Freebie, wow. Thank you ah. Ang ganda. Galing. Sige. Baka, ayan, thank you. Spoiled na kami kay Maureen. Ay, wow! O guys, ito. Gusto ko rin ito. Wala nang nabuksan na ni Cherry. Monstera, Peru. Pero, Hindi, Pinati Partita. ay ano ba? Nalilito talaga ako sa Monstera, Peru at saka sa Pinati Partita. O, ay, ito yung ito yung pag tumagal siya, di ba, love? Maghihiwa-hiwalay to, no? Maghihiwa-hiwalay yung dahon. Pag lumaki na yung dahon niya, maghihiwa-hiwalay na ito. Ito, magiging yan. Ito yung Pinati Partita. Ang ganda rin. Tingnan mo yan. Diba? Very pretty. Ang ganda. Grabe. Ang ganda. Yay! Yay! Yan. Makita si Cherry, oh. Nakapantulog na siya kasi gabi na. Minis. Gabi na. Gabi na actually, guys. It's quite late. Kaya lang, hindi kasi namin pwedeng ipagpaliban ang pagbukas nitong mga to kasi medyo matagal na sila sa biyahe. Ayun lang, tapos na pala guys. Yun na guys, thank you very much for joining me once again unboxing this very beautiful plants. Yan. Ganda. Yay! Ang ganda-ganda. Bye-bye! Naku, ito, nakalimutan ko na naman. And guys, please don't forget to subscribe to my YouTube channel and to follow my Facebook page. So, yung dito po sa video na to, kung nasa Facebook video ko man kayo, you will see there follow, then you can just click that. Ayun. So, yun, kasi dati hindi ko rin alam kung paano yun. So, yun lang guys. Thank you very much and stay safe, stay healthy, and be happy!